And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nalaman ko na hindi pa sila break ng girlfriend niya. Boyfriend ko na siya. My boyfriend and his ex used to be everything. Graduate sila sa ibang university. Same course. BSN. So, eto nga. I was the third party. Well, hindi naman masyadong third party. Best friends silang dalawa. They are family. Family like they used to treat each other as mother, father, sister, brother, etc. Yung boyfriend ko, he is a very family-oriented man. At gusto niya palagi na masaya yung mga taong mahal na mahal niya. All throughout their college life, they were partners in all crimes. And then, nakagraduate sila. Magkaiba ng pinasukan, pero masaya pa rin. But then, na-connect ang boyfriend ko sa isang NGO. And he was assigned in my city. Doon, nakasama niyang magtrabaho ang mga kaibigan ko. One day, bumisita ako sa staff house nila. At doon nagkakilala kami. I had literally no idea that day I'd find the love of my life. Well, busy rin ako noon sa iba kong friends. Anyway, halos lahat ng mga kaibigan ko ay lalaki. Pero kahit ganun, NBSB ako. Hindi naman din kasi ako naniniwala sa mga love stories na nagsisimula sa friendship. Or siguro hindi ko lang type yung mga kaibigan ko. I just want them to be my friends. So, nung nagkakilala kami, that night, he texted me. Ang sabi niya, gusto niya pa akong makita ulit. Hindi naman ako masyadong interesado kasi we belong to different tribes. And it happened na nakita ko lang siya nung afternoon na yun. So, he is the last thing in my mind. Pero hindi ko ikakaila na somehow doon sa sinabi niya, kinilig ako.
Eto talaga, he had the courage to tell me very clearly na gusto niya akong makita. In fairness, kakaiba yun Yung iba kasing mga lalaki towards me, natutorpe Or gusto mo nang makipagkaibigan talaga sa akin. Pero, that is not enough to change my mind. Kaya ang sabi ko, inaantok na ako. And then, days went by. Nagte-text pa rin siya. Pero hindi na ako nagre-reply kasi wala nga akong load. Di po kasi ako yung mahilig mag-text. Until nag-text siya September. Ang sabi niya, andyan uli kami sa inyo. I'm just hoping we could sit down and sip our cups again. Siyempre ako, inignore ko lang yung text niya. Hanggang sa nakita ko yung sasakyan nila sa harap ng office namin. Na para bang nang makita ko yun, para ko siyang na-miss. So tinext ko siya. Kita ko sasakyan niyo sa harap ng office. At nag-reply naman agad siya. Andito ka? Saan ka? Punta ka sa staff house bukas. May orientation kami. Hindi ko alam bakit pero kinilig ako. Sabi ko, oo, tuloy. 4 times kaming nakapag-encounter nung month na yon. Hanggang sa naging kami. The next month, October, on our 6th meeting, he just told me he wanted to be my boyfriend. And I said yes. Wala nang ligawan. At ang akala ko, single siya. Kasi ang sabi niya sa akin, kakahiwalay lang nila ng girlfriend niya who asked for space. Although, na-curious ako, pero hindi ko na pinahirapan yung mga sarili namin na i-discuss pa yung sitwasyon niya. O 'di ba? Ang tanga ko rin, no? So last month ng project nila sa city namin, December, nung year na yon, 2015. And since then, LDR na kami. But he never let a day go by na hindi kami nagkakatawagan. Natuto na ako uling mag-text dahil sa kanya. Dami namin pinagdaanan ng boyfriend ko. Andiyan yung ikakasal ako. Andiyan yung mamamanhikan yung best friend ko. Andiyan yung magkakamal siya. Andiyan yung na-hospitalize yung papa niya. At ang dami-dami pang issues. At hindi pa alam ng parents ko yung tungkol sa amin nun. Kasi nakakatakot man. Baka anong gawin sa akin. Kasi first boyfriend ko to. Then last year nag-abroad siya. Ganun pa rin kami. Chat, video call, lahat-lahat na. Hanggang sa nalaman ko, hindi pa pala sila break ng girlfriend niya. At sinabi pala na masayang-masaya sila. Na hindi sila nag-aaway. Siyempre, naloka ako dun sa nalaman ko. Tinanong ko siya. At sinabi naman niya sa akin ang totoo. Grabe. Nagulo ang buong buhay ko. Iyak ako ng iyak. Ang sakit-sakit. 14 months na kami noon. At mahal na mahal ko na siya.
Siyempre, tinanong ko siya kung minahal ba niya ako. Sabi niya oo. Pinapili ko siya. Sabi niya, hindi niya kayang mamili kasi mahal din niya yung isa. Hindi naman tayo ganun katanga. Kaya ako na yung pumili para sa kanya. Ang sabi ko, pinapatawad ko siya. Pero wag niya nang gawin yun uli kasi ang sakit-sakit. And we ended that night peaceful. Parang yung kanta ni Adele. Ano nga ba naman yung papel ko dun? Girlfriend lang ako. Yung isa, lahat na ng relasyon sa mundo, relasyon nila. 1 year pa lang kami, yung isa 6 years na sila. Away kami ng away, yung isa all fun, no fights. Kilala lang ako ng parents niya sa phone. Yung isa, kilala na sila sa mga barangay nila. Kaya naisip ko, kawawa naman ako. But at least, I was making the best decision. I was lonely for 1 day. It's the first time na hindi ko nakumusta yung baby ko. Hindi ako naka-good morning, naka-good night, walang kain, walang ingat ka na, walang nakaw ng call sa shift niya, walang messages, lahat wala. Ang lungkot-lungkot ko. Pero the next day, tumawag siya. Nagdadalawang isip pa ako, sabi ng utak ko, Paxen, huwag kang tanga, di ka na nadala. Pero alam nyo, sabi ng puso ko, sige na, sagutin mo na yan. Then after ng maraming ignored calls, nag-decide ng kusa yung kamay ko. Ang sabi niya, hello baby, mahal ko, kausapin mo ko. Hindi ako sumagot. Sabi niya, baby please pakinggan mo ko. Naiintindihan ko na lahat. It was you all along. At bigla na lang siyang umiyak. At sumagot lang ako ng Nagsalita siya uli. Sorry baby. Mahal ko, bigyan mo ako ng second chance. Please. Alam ko kailangan ko mag-decide. Hanggang sa naging kami uli. Pero syempre, magsisinungaling ako kung sasabihin ko na madali lang ang lahat. May mga times na tinrigger ko siya na hiwalayan ako kasi minsan sobrang gulo ng isip ko. Other times, sinusubukan ko siya kung sure na ba siya sa akin. Alhamdulillah, di niya ako binitawan. Andito pa rin kami. And he still continues to prove himself. 20 months and counting na kami. At this point, masayang-masaya na uli ako. At insya'ala, hinding-hindi kami maghihiwalay uli. Alam na ng family ko ang tungkol sa kanya at may plans na kami for future. Insya'ala. Walang taong perpekto, lahat tayo nagkakamali. Pero kung mahal mo ang isang tao, huwag mong pagkaita ng sarili mo ng happiness na yun. Nang hindi ka din nagpapakatanga. Sabi nga ni Bob Marley, truth is, everybody is going to hurt you. You just gotta find the ones worth suffering for. Tungkol naman dun sa babae, yung girlfriend niya noon, inayos naman ng boyfriend ko silang dalawa. Sinabi niya dun sa girl yung tungkol sa akin, nung time na binrake ko siya. Sinabi niya dun sa girl na ipupursu niya ako.
Actually, hindi ko lang talaga ma-imagine kung paano nagawang i-handle nung babae yun. Pero nagawa niya. Somehow, naging okay pa sila kasi best friend sila. Pero minsan din, syempre, nasasaktan yung girl. Kaya on and off yung communication nila. As of the moment, hindi na sila nagko-communicate. Binlock siya ng girl kasi hindi siya binabalikan ng boyfriend ko after so many attempts. Sabi ko sa boyfriend ko, i-text niya, mag-sorry siya uli. Because I know na hindi pinapatahimik ng boyfriend ko yung sarili niya dahil nakokonsensya siya. And I know din na malaki din talaga yung kasalanan niya dun sa girl. But I always believe na he is a good man despite all that. Pero ang sabi naman ng boyfriend ko, hayaan na daw yun. Kami na daw muna. Yun lang po. Sana ma-inspire kayo sa secret file ko.